Good morning! So, for today's content para sa ating vlog, atin pong subukang ilagay ang Hazzard switch, no? Hazzard switch, DIY Hazzard switch na Domino. And lalagyan din natin ng flasher para magagamit natin yung Hazzard na to. So, ito po yung materials na ilalagay natin dito sa Aerox Black Raven. At kailangan natin ng open wrench and allen and tools. Syempre, mga tools needed. Ayan. Para maikabit natin ang Hazzard switch and flasher. So, ang pinakaunang gagawin natin ngayon ay babaklasin natin yung mga naandito sa ating motor. So, tatanggalin natin side mirror, yung hand guard, and whatever, itong V-fairings, tatanggalin natin yan, and itong visor. So, let's do this! Para mas madali, ilalagay natin to. And watch! So, ayan, ito na po yung ating motor. Ang una natin gagawin is tatanggalin natin lahat ng mga nandito sa kanya head and also sa V-fairing. So, tanggalin na natin. Tatanggalin natin yung flasher. Andito po yung flasher relay. Hindi makita. Tatanggalin po natin yung dati natin. So, ito yung stock flasher. And ito yung bago natin flasher. Tatanggalin natin, lalagyan natin dito yung right, left switch.
So, ito yung sa likod natin. Umiilaw naman siya so far. Okay naman siya. And then, sa harap. So, andun na yung ito, yung ating flasher. And yung domino switch na ikabit na rin. Ito. So, yan yung ating domino switch. So, ibabalik na natin at papaanda rin na natin. Thank you! Guys, we're done! Tapos na! Nailagay na po ang mga parts niya na tinanggal natin at sobrang tagal po namin binalik. Ito po yung hazard. Check po natin. Ayan po yung hazard niya. So, gumagana na po at ayan, ganda naman po tingnan. Tingnan po natin sa likod. So, yan po yung likod. So, guys, thank you for watching my video. Keep on subscribing. And, kung may mga gusto kayong matutunan, gusto nyo magpaturo, DIY, just comment here in the comment box sa video. DIY. So, hanggang sa muli, guys. Thank you for watching my videos. Thank you for subscribing and thank you for being with us. So, keep on watching, keep on update, no? And ayun. So, don't forget to like and share this video. Salamat po.